Hey guys, good morning. Ako nga pala si Gian. Ako nga pala si Mark. Ako rin po si William. Andito po kami para magbigay ng kaalaman para sa pangangalaga at tamang paggamit ng ating topre. Okay, start. So sa video na to, ito ay tungkol sa topre refrigerator. Ito ay naglalaman ng tamang pasunod-sunod o proseso ng tamang paggamit ng topre refrigerator. Simula sa pag-pre-cooling, loading, at kasama na rin dito kung paano mag-inspeksyon ng unit. So, speaking of inspection, kailangan alam natin yung mga pangunahing parte ng ating topre refrigerator. Una, LCD display and control switch. Ito yung control switch natin. Ito yung mga button niya, at ito naman yung LCD display. Dito sa button niya, meron siyang up and down. Dito natin pwede adjust yung temperature in case na kailangan natin mag-adjust. Ito naman yung cycle switch, tapos yung temperature switch. Ito yung manual defrost switch, at yung on and off switch. Itong control switch, ito yung nagpapagana or nagpo-control ng operasyon ng topre refrigerator natin. So, pangalawa, compressor. So, compressor, ito yung nagpapaikot ng refrigerant natin. Siya yung nagpapump ng refrigerant sa loob ng system. So, additional nga lang pala, meron tayong sight glass. Ito yung sight glass. Pag binuksan natin yung takip niya, makikita natin dito yung laman niya sa loob. Dito natin makikita kung tama or kulang yung karga ng refrigerant natin. So, pangalawang additional ko, yung room light switch and yung emergency buzzer. Kailangan check natin siya araw-araw para in case na masaraduhan tayo sa loob, makakapag-alarm tayo or malaman ng kasama natin na may naiwan pang tao sa loob. So, pangatlo, condenser. So, ito yung condenser na asin natin. Ito naman yung nagtatanggal ng init na natanggap niya dun sa loob ng container van. So, pang-apat, evaporator. Pareho lang sa condenser natin, meron tayong evaporator coil, may fan motor. Kailangan din natin check yung abnormal noise dito sa fan motor. Kung meron mang abnormal noise na mapansin tayo or kakaibang tunog, mas maganda pag bigay alam natin sa supplier o sa installer ng topre. Yung coil naman, kailangan lagi rin malinis. Kung pwede, once a month or mas maganda kung araw-araw natin siyang lilinisan. So, ito naman yung drain hose. Drain hose, kailangan maayos siya, hindi nakatupi para dumalo yung tubig na nanggagaling dito sa sa evaporator. Kasi once na mag-stuck dito yung tubig at mag-yelo yung tubig dito, madamay pati si evaporator coil. So dito sa loob ng box natin, meron tayong drain hose. Drain hose galing sa box. Kailangan pag magpapalamig tayo, mag-pre-cooling, kailangan nakasara to para hindi sumingaw yung lamig. Kasi ginagamit lang ito pag magde-drain ng tubig. 5, body or yung container ba natin. Kailangan check natin siya kung may damage, may crack or may butas. Kasi kung may butas yung body natin, pwedeng pumasok dun yung init at lumabas yung lamig. So mahirapan tayong reach or maabot yung settings ng temperature natin. So doon naman sa mga leak, kasama na yung freon hose, freon pipings. Check lang natin yung mga connector ng pipings, mga hoses, kung mayroon siyang gas leak. Nalaman mo na naman kung may gas leak kasi mamamasa yung yung mga portion or yung parte na may leak siya. So additional ko lang, yung battery natin, kailangan din check natin, no? Kasi pagka yung battery natin may corrosion or corroded na yung terminal niya, pwede makapekto yun sa pag-operate ng natin, system. Pwedeng hindi gumana yung
top refrigerated pa natin pagka loose yung terminal or corroded na yung terminal ng battery. So yun, tapos na po natin yung pagdi-daily inspection. Punta na po tayo kung paano mag-pre-cooling. So okay, start na po natin. Start po natin yung engine. At siguraduhin po natin na nag-perform na tayo ng daily inspection bago tayo mag-start ng engine. So yun po, naka-start na yung engine. Kailangan natin maghintay ng 3 to 5 minutes bago natin i-on yung control switch ng ating top refrigerator. So yun, after 3 minutes po, after 3 to 5 minutes, pwede na tayo mag-switch on ng control switch para magsimula na mag-operate yung top refrigerator natin. So on lang natin dito. Yan, makikita natin dito yung temperature niya, yung actual temperature niya dun sa loob, katulad ng sinabi ko sa kanina. Ito yung LCD display. Then ito yung set temperature niya. Kung mag-adjust ka naman ng temperature, switch mo lang tong cycle, then magbi-blink yung temperature niya, yung setter. Ngayon pwede ka na mag-adjust kung gusto mong pataasan or pababaan yung temperature. Since ito naka minus 25 na, pwede natin siyang itaas yung temperature. For example, minus 18 lang yung kailangan natin. Pwede natin i-adjust yan sa minus 18 dito sa taas. Ayan, minus 18. Yung maximum adjust ng natin, ng cooling, hanggang minus 25 lang po tayo. Pero kung makikita nyo dito sa setter, umabot siya hanggang minus 30. Ito. Minus 30. Ayan. Pag naka-off naman, di nagagana yung natin yan, system. Ayan, naka-off. Minus 30, kahit nakasagad ng minus 30, hindi aabot ng minus 30 yung niya, yung actual temperature doon sa loob, yung magiging temperature niya sa box. So balik natin siya sa minus 18. Ayan. Minus 18. So habang naghihintay tayo ng 3 to 5 minutes ulit bago mag-adjust ng RPM, kung yung unit natin may idle adjuster, pwede natin siyang i-adjust ng from 600 to 1400 RPM. So kailangan natin maghintay ng at least 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes na po after 3 to 5 minutes, adjust natin yung idle adjuster para tumaas yung RPM niya from 600 to 1400. Ito po. Ayan. So ayan po, nasa 1,200 yung RPM natin, makikita sa gauge. Yung maximum RPM pala ng Euro 4 natin ngayon, yung bagong model, hanggang 1,200 lang. So okay na yan, 1,200. Yung tapos na po natin i-start yung unit, tapos na natin i-start yung system. Kailangan natin i-double check yung parts ng ating refrigerator para masigurado natin na walang problema yung refrigerator natin. Yung compressor, magana. Ayos yung bed, may clip. Yun yung condenser. Condenser fan, magana pareho. Walang absorbent noise. Yung side glass, dahil dito tayo sa parte na to.
headlight makikita. Okay naman siya. Then, next yung evaporator. Evaporator kung magana yung ano. Yung fan motor niya gumagana pareho. Kaya may buga. Kung buga malamig na. Ito po magkakalimutan na isa lang. Yung pino. Para sa box. So, tapos close na natin. Sarado na natin yung pintuan. Yun, check na po natin yung temperature sa loob. Ayan, positive 16. Yung actual temperature niya dun sa loob kanina, nasa 30 plus yata yan. Ngayon, kailangan natin maghintay ng umabot hanggang minus 18 bago tayo mag-loading or magkarga ng produkto. Mapakarga natin. So, okay. Magpalagay na lang natin na minus 18 na to. Hindi na natin hihintayin na mag-minus 18 kasi masyadong matagal yun. Ibaba muna natin yung RPM na i-adjust natin kanina bago natin siya patayin. So ayan, babaan natin yung RPM. Bike natin siya sa standard RPM niya, yung 600. So ayan po. Then switch off natin yung control switch. Yan, off. Then kung di naman kinakailangan ng na tumatakbo yung engine, pwede natin siyang patayin yung engine ng sasakyan. So yun, umabot na ng minus 18 yung temperature natin dun sa display niya, no? Sa LCD display. Ngayon, buksan natin yung pinto dito sa likod bago tayo salang sa storage room kasi mag-loading tayo. Ayan. Tignan natin na nakalak yung pinto para in case na umangin hindi maka-cause ng accident mo. Ayan, buksan natin to. Sa paglo-loading, okay lang na nakababa yung yung kurtina. Mas maganda na nakababa yung kurtina para maiwasan yung paglabas ng lamig kayo sa loob. Sa paglo-loading naman, yung height level niya, kailangan wag lang umabot sa cover nitong evaporator natin. So ito, may nilagay kaming level. At least ganito yung taas. Natingin ko nasa 20 cm galing dito sa rooftop yung taas ng niya. Tapos syempre maglalagay tayo ng paleta para makakapag-circulate yung hangin. Hindi natin pwedeng isagad yung karga hanggang dito. Kailangan may dadaanan pa rin yung hangin. Tapos syempre meron daanan dito sa gitna. Syempre kung may load kayo dito sa loob, kailangan may daanan yung kung halimbawa box, kailangan may dadaanan pa rin yung hangin sa gitna ng box. Tapos kung medyo konti lang naman yung load natin na inisip natin na kayang i-load dito sa harap lang, mas maganda na ikalat na lang natin hanggang dito sa likuran para mas maganda yung pag-recover ng lamig. So sa pag-loading, yan lang naman. Huwag lang umabot dito. Tamang level. Kailangan ng palita. Tapos spacing. Doon sa harap, gilid, tapos
bawat gilid, tapos gitna, tapos din syempre dito sa likod. So, yun lang po sa pag-loading. So, yun, tapos na po yung loading natin. Pero pagkatapos na mag-loading natin, syempre kailangan natin bumalik dun sa umpisa kung paano tayo nag-start mag-preloading, ay mag-pre-cooling. Kailangan natin sundin yung tamang pasunod-sunod na. Una, pag-start ng makina, yung paghintay ng 3 to 5 minutes bago mag-start ng control switch. Then 3 to 5 minutes ulit bago mag-adjust ng RPM. So, yun. So, reminders nga po pala. Yung top refrigerator natin, siya lang yung nag-maintain ng lamig ng produkto natin na ikakarga sa refrigerator van. Hindi po siya yung nagpapalamig ng produkto na ikakarga sa refrigerator van. Kaya kailangan natin mag-pre-cooling. Kailangan din natin i-maintain yung lamig niya. Kaya pag bago tayo magkarga, dapat kung ano yung lamig ng produkto natin, yun na yung lamig ng refrigerator van natin. Tsaka yung top refrigerator natin, kailangan din siya ng maintenance. At least every 3 months po, kailangan natin siyang i-general check up or nung supplier or nung installer ng Topre. So yun, doon po nagtatapos yung topic natin tungkol sa Topre refrigerator, no. So mas maganda po kung meron kayo nito, at sigurado naman ako na meron ito sa unit nyo. Mas maganda po kung basahin natin to para mas madagdagan pa yung kaalaman natin. Kasi marami pang nakapaloob dito na hindi nasama dun sa sa diniscuss ko kanina. So yun lang po. Sana po marami kayong natutunan at marami kayong nakuhang kaalaman para may apply nyo sa araw-araw na trabaho natin. So thank you po.